na ako. Punta na ako sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecijia. So, ingat po sa akin. Let's go! Ayan guys, mamaya na lang, no? Pag nasa bayan na tayo ng ng Bayambang. Bye! So ayan guys, welcome! Dito tayo ngayon sa Bayambang na. So kilometers na tayo. Bakit na po tayo? So welcome back guys. Nandito tayo sa bayan ng Alcala. Nabutan ko pa kayo? Ha? Hay ka dyan, hay ka mo. Diyan. Sige, sige. Diyan, diyan.
papuntang Fort Magsaysay. Kantaan muna tayo sa Muñoz City, sa LST. Umaga po. Magandang umaga, sir. Saan po ang punta natin? Sir, sa Fort Magsaysay, sir. Tropa tayo? Thank you, sir. Ingat, ingat, ingat. Ako ay si mamamayan ng Pilipinas ay kusang loob na tinatanggap ang maging kawal ng hukbong sandataan ng Pilipinas sa loob ng 3 taon sa ilalim ng umiiral na batas maliban ko, ako ay kusang itiwalag ng kinaukulan. Ako ay sumasangayon natanggapin mula sa Republika ng Pilipinas ang mga kaukulang sahod, pribilehiyo, pagkain, at mga kasuotan na itinakda para sa akin. Ako ay taimtim na nanunumpa na paglikuran ko ng buong katapatan Saan banda? Bilang. ang aking bayan Kaya nasa Dubai, oh. laban sa mga kaaway, Yung may katabi ng katabi dito. maging sino man sila. Dito? Pagtatanggol ko ang saligang batas ng Pilipinas at susundin ko Hindi makita. ang mga utos ng Pangulo ng Pilipinas at mga kautusan starting with Talaga hinahanap yun namin. hindi kasi siya ilan. Right shoulder arms. Left shoulder arms. Port arms.
Order arms. Inspection arms. Port arms. And finally, order arms. At this point, Honorable Adrian May J. Cuevas, Mayor Palayan. They run so late. So what? Wait, what? No, they can be going there. Yo. Shoot lang ate, makote. There! That's it. After that. Ayan. Oh my God. Yun. Hindi ba? Kala ko siya. Yun. Ala, umalis. Yan ba siya? Ha? Yan ba yan? May... Diyan na lang yung dilis. Diboy! Diboy! Dito! Ha? Dito!